Alas 6:29 ang oras po natin sa ating police report. Nagtamo ng 5 sugat sa talikuran ng 2 katao matapos pagsasaksakin ng isang 26 anyos na babae mula sa bayan po ng Lingayen. Kinilala mga biktima na pawang tricycle driver at residente ng bayan. Ayon sa inisyal na investigasyon, nagpunta sa barangay hall ang 2 panig upang pag-usapan ng nauna ng hindi pagkakaunawa ng mga ito. Palabas na sana ng barangay hall ang mga biktima matapos makipag-ayos ng biglang magkasagutan muli at dahilan ng pananaksak ng sospek gamit ang ice pick sa dalawa. Patuloy na nagpapagaling naman ang mga biktima mula sa natamong sugat mula sa sospek. IFM News. IFM News. IFM News.